pastila ni mong mama. Pabiyembro dyan ka. Kaning imong angkol. Ninong. Wala rin dyan ni ikahatag kay pobre. Uyamot yun kaayo. Sige lang. Basig makadaog tagluto. Pingubon lang na kung hatag ni mo ha. Nana sila nga to. Nana, okay na nga. Picture sa mga with paring day. Sige, istong picture sa gusto lang day. Oh, wala lakaw na noon. Pangmasdan ko